Alright, hi guys! Welcome to the video. My name's Chris. So, alam naman natin lahat kung ba't nyo kinlik tong video na to. So, this is about Master of Puppets. So, trending yung song recently dahil yun nga, ayun, napanood ko na rin yung latest season ng Stranger Things. And so, I decided to revisit the song for myself. So, tinutugtog ko na siya ever since high school pero syempre, super banu pa nung time na yun. And, well, ngayon, so, tinry ko ulit siya. And, I think I discovered kung paano gawin yung squeals dun sa solo, which is been a mystery all these years to me. So, natuwa ako nung natsambahan ko siya. But anyway, let's get into the video. So, pakita ko muna sa inyo yung performance ko nung buong solo. And then, we'll take a look at it. Alright? See you in a bit. Alright, so yun yung solo. So marami kasing misteryo na and rumors kung paano siya gawin na yun nga, mali yung chismis kumbaga. So merong isang myth dati na lalagpas ka daw dun sa fretboard para makuha yung bend mo siya pababa dito, tapos lalagpas ka dun sa fretboard para daw makuha yung tunog na yun. At ilang beses ako nakaputol ng string nung high school, kakagawa yun. Hindi naman nangyayari. So that's a myth, okay? So hindi siya totoo. Well, as you've seen dun sa performance. And yun nga, si Kirk Hammett na rin nagsabi na parang natsambahan niya rin yun nung nire-record nila yung Master of Puppets. So ako rin natsambahan ko siya. And then I decided to make this video kasi nag-search ako sa YouTube kung merong specific na tutorial kung paano gawin yung squeals. So apparently wala akong mahanap. Pero baka meron, share nyo na lang yung link sa baba. Ayan, so let's get right into the tutorial. So, we will go through the entire solo pero mabilis lang. And, yun. Alright, so zoom in tayo sa aking gitara. Alright, so naka-zoom in na tayo. Let's take a look at Kirk Hammett's guitar solo section by section, okay? So, una yung ginagawa dito is a C major 13 arpeggio, okay? Maraming pwedeng itawag sa set of notes ito pero for simplicity's sake, let's call it the C major 13, okay? So, sa E string, 17-12, okay? Tapos sa B string, 13-12. Okay? Tapos pabalik lang pataas. Okay? So, gawin niya. Tapos, nagsiswitch siya to C major 7. So, ang pinagkaiba lang nun, imbis na 17 sa E string, gagawin niyang 15. Okay? So, basically, yun na yung first section. So, ginagawa niya yung C major 13 sa 3 beses, tapos sa pang-apat, yung C major 7. Okay? So, tapos isa pang beses. Tapos, mag-E minor siya na scale pababa, starting from the 19th fret. Tapos, okay? Tapos bebend niya sa 17 3 beses approximately. Okay? Tapos slide to 19. Pwede sumobra or kulang. Doesn't matter naman, medyo phrasing siya. Okay? Tapos 17 15. Tapos 16 14 sa G. So 17 15 sa B. Tapos 16 14 sa G. So slide. Tapos yan. Okay, so after nun, pupunta na siya sa squeals. Pero before tayo pumunta doon, tugtugin ko lang na babagal up to that point. Okay? So punta tayo sa squeals. So yung squeals ay isa siyang natural harmonic.
na namamahay dito sa gitna ng second tsaka third fret. Okay? So meron kasing dalawang harmonics dito. Ayun, kung i-explore nyo siya. Siyempre kailangan natin ng distortion para mapatunog to ng maayos. Okay? Ayan, may mga harmonics dito sa lugar na to. So yung G string ang pinipick ko ha. Okay? So ang kinakuha natin is yung harmonic na nasa likod ng third fret, which is here. Okay? Pero syempre, hindi natin magagawa yung squeal doon ng maayos if wala tayong tremolo or trembar or yan. So, o yung cambio na tinatawag. Okay? So, ang ginagawa dyan is i-dive mo muna yung bar tas tsaka mo titirahin yung harmonic. Okay? So, yun lang. Tapos, hihigitin mo pataas para dun sa pangalawang part ng squeal. Okay? So, yun na yun. Yun na yung pinaka-squeal. Alright. So, kung wala kang pataas na vibrato, kasi merong mga ibang gitara, pababa lang yung pwede. Pwede mo pa rin siyang gawin. Okay? Paano? So, ang gagawin mo, dalawang harmonics yung kukunin mo ngayon. So, yung isa dito, yung malapit sa third fret, tapos, babalik ka ng konti papunta sa second fret. Konting-konti lang. Mas mataas kasi yung note na yun dito sa mas malapit sa second fret. Okay? Ayan o, rinig nyo. Okay? Ayan, so ito yung second approach. Pwede mo siyang... Okay? So, basta meron ka nung pababa na trem. Kayang-kaya. Okay? Okay, so next part is meron siyang F sharp minor pentatonic na may note sa gitna. Kasi yung F sharp minor pentatonic mo is 'di ba yung okay? So kinukuha niya yung dito pero kasama yung gitnang notes. So 4-3-2 4-3-2. Okay? Tapos 4-2-4. Okay? So okay? So sa G string, sa D string, tsaka sa A string yun. Okay? Tapos mag-E minor scale ulit siya pababa na may konting pattern. Okay? So start sa D note, which is 17th ng B string. Tapos pababa. Okay? Tapos, aakyat siya ulit. Okay? Sorry. Okay? Tapos ito na yung medyo mabilis yung picking na set of 3 notes. Pero paakyat lang to na E minor. Okay? So, without the fast picking, it sounds like this. Okay? So, dalawang ulit dito sa 10-8-7. Tapos dalawang ulit din sa 12-10-8. Tapos 14-12-10, dalawang ulit din. Tapos pagdating dito sa 15-14-12, isa lang. Okay? So with the fast picking, okay, bagalan natin konti. Okay? Tapos pupunta na siya dito sa 17-15-14. Na nagsiswitch to 19-15-14. So ito lang yung nagpapalit yung pinky. Or kung gusto nyo, ring finger pwede rin naman. Pero mas abot ko pag pinky. Tapos magbe-bend siya sa 17 ng B string, double stop dun sa 14 ng E. Okay? Tapos meron tayong arpeggio dito.
Okay? So that is 17 on the B string, 14 on the E string, tapos 19 on the E string ulit. Okay? Tapos, so yung section na yun will be isa pa. So yung section na yun is okay. So after nung arpeggio dito, magdo-double stop ulit siya dun sa same na location ng dalawang beses. Ayan. Sorry, 4 na beses pala. Tapos, yun na yung umaakyat na double stop na tigi isang fret. Tapos, magbe-bend siya sa 22. Tapos, cambio pababa na umuugong. Okay? Alright, so tugtugin natin yung buong solo ng mabagal. Okay? Alright, congratulations on making it this far into the video. Kung umabot kayo sa part na to, comment nyo naman sa baba. This is for Eddie, diba? Hellfire Club represent tayo. Okay? So, that has been Master of Puppets, brief breakdown of Kirk Hammett solo. So, maraming salamat. Thank you for watching this video. Sana may natutunan kayo na sa video na to. And most of all, sana nag-enjoy kayo sa panonood. This has been Chris. See you on the next video. Bye-bye! Putol na naman.